Yo, nanood ako ng MPL Indonesia at may nakita akong interesting. Ginugulpi ng Melissa yung top 1 gold laner ngayon sa MPL PH pagdating sa pick rate si Beatrix. Alam ko yung iniisip mo, syempre naka-inspire kaya sa umpisa lang naman niya magagawa yan. Tingin ko hindi lang to dahil sa inspire kasi tignan nyo, tipak-tipak yung damage ni Melissa. Sadly, medyo konti lang yung naging screen time sa laning phase ni Melissa. Kaya pagtiyagaan na lang nating i-dissect yung mga information na makukuha natin dito. Isa sa mga nakita kong inaabuso ni Clover ng sobra ay yung cancel mechanics ng skill 2 ni Melissa. Anong ibig sabihin ko dito? 2 segundo lang kasi yung cooldown ng skill 2 ni Melissa, maubos mo man yung duration nito o hindi. Kaya kung mapupunan nyo, pagkatapos gamitin ni Clover yung skill 2 niya, kung hindi niya na ito magagamit pang zone or pang kite sa kalaban, lumalayo siya sa range ng skill 2 niya para automatic na tong makancel. Parang dito, dahil umalis sa range ng skill 2 niya si Hilda, lumayo na si Clover para makancel to at mag-cooldown kagad. Tapos, sa kanya ginamit ulit to pang poke sa Hilda at para ma-check niya kung may kasama ba yung Hilda sa bush. Ito din yung dahilan kung bakit ang likot ni Clover sa minimap at kung bakit tipak-tipak yung bawas niya sa mga kaling niya. Ang ginagawa niya kasi nag-i-skill to siya para tumama yung initial damage sa kalaban, saka siya lalayo para makancel yung skill 2, hintay ng 2 seconds cooldown, tapos skill 2 ulit para pang poke o kaya pang zone. Hindi mo lang to magagamit pang poke kasi magagamit mo din to para mapatulin yung pag-clear mo ng wave. Parang yung ginawa niya dito, skill 2, alis sa range ng skill 2, hintay ng 2 seconds cooldown, tapos skill 2 ulit. Hindi man gumagana yung link nito sa minions, pwede mo namang i-spam yung initial damage nito para mas mapatulin yung pag-clear mo ng wave. Bukod sa cancel mechanics, maganda ditong gamitin pang zone sa kalaban para mahirapan sila makakuha ng XP at ng gold sa minions. Kasi kahit nasa labas ka ng range ng skill 2 mo, pag umatake ka sa minions, naaabot pa rin ni Giggle si Muddles, kaya pwede mo pa rin tong ipangharas kahit minions na yung inaatake mo. Ang isa pang nakikita kong ginagawa ni Clover ay ginagamit niya talaga yung attack minion button para hindi siya ma-out of position. Pag nag-skill 2 ka kasi tapos attack minion button yung pinipindot mo, si Cuddles yung aatakihin mo. Tapos magda-damage transfer na lang siya sa mga nakalink sa kanya. Maganda tong way para mabawasan yung buhay ng kalaban nang hindi mo nire-risk yung buhay mo. At syempre, lagi niya din tong ginagamit pang check ng bush. Huwag niyong tipirin to kasi pwede niyo naman tong i-cancel para mag-cooldown kagad. At dahil naka-inspire siya at wala siyang ibang panakas, napuna ko din na mas inuuna niyang gamitin yung inspire kesa sa skill 1 niya. Parang dito, nag-inspire muna siya tapos ginamit niya na lang yung skill 1 niya nung kailangan niya ng tumakas. Silipin naman natin yung draft kay Melissa. Kailan ba siya magandang gamitin? Obviously, maganda talaga si Melissa against sa mga short range team composition dahil sa ulti niya. Pero isa pa sa mga napuna ko, mukhang pinapangontra din to ng EVOS Legends, specifically kay Ling. Dahil kasi sa adjustment sa cooldown ng skill 1 ni Ling, kailangan mo na tong tipirin ngayon o kaya kailangan mo mag 4 blades para magamit yung skill 1 mo pang escape. Pero dahil sa ulti ni Melissa, magugulo niya yung nakasanayang 4 blades rotation ng mga Ling main. Kaya tuwing pinapasok ni Ling si Melissa, napipilitan na siyang mag-commit kasi wala na siyang pang escape. Napuna din to ng alter ego kaya kahit nanalo sila ng game 3, binan pa rin nila yung Melissa nung game 4 kasi may Ling sila. Yun yung ginawa nung Aura nung nakalaban nila yung EVOS. Dahil magliling sila, binan nila yung Melissa. Putin na natin kung sino yung 2 mananalo ng epic skin. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito iraraffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon.
PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Dahil naka-inspire na spell si Clover, bitin na bitin si Melissa sa mobility. Kaya ang ginawa ni Clover, hinabol niya na lang yung mobility niya sa emblem. Agility yung pinili niyang sub-talent para sa dagdag 6% movement speed. Tapos, Electro Flash naman yung pinili niyang talent kasi nagbibigay ito ng 40% additional movement speed kada 10 segundo tuwing gumagamit ka ng basic attack. Ang kagandahan pa dito, nagbibigay din to ng 30% HP restore na naka-base sa physical attack mo, kaya dagdag sustain din to sa laning phase. Pagdating naman sa bid, lagi niyang inuuna yung Windtalker. Yung skill 1 mo kasi, pinapatuloy niya yung attack speed mo, kaya pag mas mataas yung total attack speed mo, mas mataas din yung bigay na additional attack speed nito. Bukod pa dito, alam naman natin na hindi ganong katulin yung wave clear ni Melissa, kaya malaking tulong din yung passive nito para mas mapatuloy yung pag-clear mo ng wave. Bonus pa yung bigay nitong critical kasi nagkri-critical din yung damage transfer ng skill 2 mo. Kaya sulit na sulit talaga yung Windtalker kay Melissa bilang first item. Ang sunod naman dito ay yung Demon Hunter Sword. Natitrigger din kasi ng attack ni Giggles yung passive ng Demon Hunter Sword. Bukod pa dyan, same sa Corrosion Sight dahil kay Giggles, 2 stack kagad ng DHS yung natitrigger mo sa isang basic attack lang. Napakalaking tulong ng lifesteal na to kasi wala ka din namang skill na may sustain. Pagkatapos nito, nagwi-Wind of Nature na si Clover para iwas burst sa mga physical damage na kalaban. Kung magic damage naman yung problema mo, pwede kang mag Rose Gold, o kung tingin mo hindi talaga kaya ng Rose Gold, pwede kang mag Athenas. Pagtapos nito, saka na siya nagma-Malefic Roar para sa penetration. Pwede nyo rin consider yung Corrosion Sight para sa slow. Ang kagandahan pa dito dahil kay Giggles, isang basic attack lang, 2 stack kagad yung bigay na attack speed ng Corrosion Sight. Kaya 3 basic attack lang, mamamaximize mo na kagad yung attack speed na bigay ng passive nito. At pag sinabay mo pa to sa attack speed ng skill 1 mo at Inspire, times 3.87 kagad yung attack speed mo. Kung hindi naman kayo pamilyar sa skill mechanics ni Melissa, pwede nyong panoorin yung analysis kun to. Kung hindi kayo pamilyar sa update na nangyari sa kanya, pwede nyo naman panoorin yung patch analysis kun to. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.